Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga bata. Ito ang inyong guro sa Filipino, si Ginoong Iman Valenzuela. Ngayong araw na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba magluto ng isa sa kilala at murang recipe mula sa Mindanao. Ito ay tinatawag nilang pastil o pater. Kalimitang na iluluto ito sa sangkap ng tuna, manok at maging ng karne. Pero sa araw na ito, ang gagamitin ko ay ang manok upang maging mas accessible ang ingredients ng recipe ito. Ang mga sangkap. 10 gramo ng tinadtad na luyang dilaw. 7 butil na tinadtad na katamtamang laki ng bawang. 1 piraso ng tinadtad na malaking sibuyas na pula. 1 tasang mantika. 2 hanggang 3 kutsarang oyster sauce. Ito ay optional. 3 kutsarang toyo. Kalahating kilo na breast chicken na pinakuluan at himay-himayin ito. 4 hanggang 5 tasang kanin. 1 katamtamang tangkay ng dahon ng saging o 8x8 pulgada ng aluminum foil. 1 litrong tubig. Kalahating kutsaritang pamintang durog. Hakbang sa pagluluto. Buksan ang kalan. Kinakailangang idarang muna ang dahon ng saging. Ang unang gagawin ay punasan ito ng basang towel upang matanggal ang ilang dumi nito. At matapos tumuyo o matapos mapatuyo, kinakailangang idarang ito sa ibabaw ng apoy sa ating lutuan upang mas lumabas ang aroma nito at ang amoy. Magpakulo na tayo ng ating tubig. Sa pagpapakulo ng breast chicken, kinakailangang ito ay lubog sa tubig. At huwag nating kalimutan na lagyan ito ng 2 kutsaritang asin upang kahit papaano ay magkaroon ng lasa ang ating breast chicken bago ito himayin. Maaari ding isama ang balat ng manok upang magbigay ito ng karagdagang linamnam. Inilalagay ko na ngayon ang 2 kutsaritang asin. Ayan na, kumukulo na ang ating breast chicken. Matapos nito, hanguin ito sa ating pinakuluang tubig. Palamigin ito ng panandalian at simulan na natin ang paghihimay-himay sa bawat bahagi nito. Siguraduhin lamang na pino ang bawat piraso o hibla ng manok upang mas manuot ang ating mga ilalagay na pampalasa mamaya. Simulan rin natin na tadtarin
Ang bawang. Mas maraming bawang, mas masarap ito. Siguraduhin natin ang pagbabalat ng bawang ay naaayon. Tadtarin ito ng pinong-pino. Maaring pukpukin muna ang bawang upang matanggal agad ang balat. Isa-isang hiwain ng maninipis ang bawat bahagi nito. Maging maingat lamang sa paggamit ng kutsilyo mga bata upang hindi kayo masugatan. Isunod naman natin ay ang sibuyas na pula. Sa puntong ito, ang ginamit ko ay 2 katamtamang laki ng sibuyas. Ngunit sa inyo ay maaari din kayong gumamit ng isang malaking pulang sibuyas. Hiwain ito sa gitna at manipis na hiwain din ng patagilid. Nasa sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan ng sibuyas. At yan, hinihiwa ko na ng pino ang mga sibuyas. Sana ang lahat ng ating mga nahiwang mga sangkap ay ilagay natin sa kanya-kanyang mga container upang maiwasan ang pagdapo ng anumang mga insekto o mga alikabok sa ating mga ingredients. Ang isa sa mga mahirap na hiwain, ang sabi nila, ay ang luyang dilaw sapagkat ang kulay nito ay nagmamantsa sa tela, sa kutsilyo, sa ating sangkalan at maging sa ating kamay. Kung makikita ninyo ang aking pagbabalat, ang likod ng kutsilyo ang aking ginamit upang tanggalin ang mga balat. Hiniwa ko ito ng maninipis na pa-strips at mamaya-maya ay hihiwain ko ito ng pa-cube ng mas maliliit na piraso. Ito ang magbibigay ng kulay at panibagong aroma at linamnam sa lulutuin nating pastil mamaya. Sa puntong ito, pinaiinit ko na ang aking paglulutuan. At ngayon ay nilalagay ko na ang 1 tasang mantika. Maaari kayong gumamit ng anumang uri ng mantika na gugustuhin ninyo. Kapag ito ay kumukulo na, maaari na tayong magsimulang magluto. Maaari kayong magdagdag ng mantika kung sakaling sa tingin ninyo ito ay kukulangin pa. Ang una kong igigisa ay ang luyang dilaw. At tignan ninyo mga bata, kumakalat agad sa mantika ang kulay nito. At kung kayo nandito, maaamoy ninyo ang aroma ng luyang dilaw. Ito ay kalimitang ginagamit ng ating mga kapatid na Muslim sa kanilang pagluluto ng kanilang mga iba't ibang mga recipe. Ito ay bahagi na ng kanilang kultura. Sana alamin ninyo kung ano ang mga naibibigay na tulong sa ating kalusugan ng luyang dilaw. Ang sinunod ko naman ay ang sibuyas na pula.
Hininaan ko lamang ang aking gas stove sa medium heat upang hindi agad masunog ang sibuyas. Kinakailangan ito maging translucent o yung bang nakikita na natin na ang sibuyas ay maaaring mag-caramelize na rin. Patuloy lamang sa paghalo upang maiwasang masunog. Ang bango-bango ng ginigisang ito at lalo pang babango ito kapag dinagdag na natin ang ating tinadtad na bawang. Patuloy lamang sa paggisa sa paghalo ng mga sangkap na ito. Tingnan-tingnan ninyo ang inyong ginigisa. Baka ito ay masunog sapagkat mabilis masunog sa mainit na apoy at mantika ang bawang. Kaya ito ay nilagay ko sa huling bahagi ng pagigisa. Ayan, tinatansya ko kung maaari nang mailagay ang ating mga hinimay-himay na pitso ng manok. Halo pa ng konti. Ayan, sa tingin ko, maaari na nating ilagay ang ating manok. Maging maingat lamang sa pagsali ng ating mga ingredients ha, maaring tumalsik ang mantika sa inyong balat o sa inyong mukha. Ayan, inilagay ko na ang mga hinimay na manok. Patuloy lamang sa paghalo upang maging even ang kulay nito. Kung makikita ninyo, medyo maputla pa ang ating manok at mamaya-maya ay lalagyan natin ito ng pampakulay. Ang mga pampakulay na ito ay magdaragdag additional na pampalasa. Tinatagal-tagalan ko ang paggigisa ng manok upang makita natin na medyo toasted. Mas masarap ito pag medyo toasted. Sa tingin ko, pwede na nating ilagay ang ating mga karagdagang sangkap tulad ng tatlong kutsarang toyo. Mas masarap din pag ito ay lalagyan natin ng mas malinamnam na pampalasa. Ito ay ang oyster sauce. Matapos nating mailagay ang oyster sauce, pwede na nating ibudbod ang durog na paminta. Depende sa inyo kung anong gusto ninyong dami nito. Pero sa paraan ng pagluluto ko, medyo dinamihan ko sapagkat mas nahihilig ako sa maanghang na pagkain.
Halu-haluin lamang ang buong sangkap. Habang hinahalo ko ang ating niluluto, nakikita kong unti-unti na rin lumalabas ang mantika na nagmumula sa balat ng manok. Ito ang magbibigay ng karagdagang linamnam sa ating recipe na pastil. Mga hakbang sa pagbabalot ng pastil, pastel o pater. Mga anak, tignan nyo lamang kung paano ko ito isinasagawa. Kumuha lamang ako ng isang takal ng kanin na inilagay ko sa ibabaw ng dahon ng saging. Naging maingat ako sa pagporma nito upang sa ganun, kapag inilagay ko na ang ating nilutong pastil ay hindi ito babagsak agad. Maaring siksikin pa ng kanin na paglalagyan ng pastil. Optional din ha, kapag may nakikita kayong sining labuyo dyan, optional lamang yan. Kumuha ako ng isang kutsarang pastil at ilalagay ko ito sa ibabaw ng kanin. Nakakagutom, no? Hinay-hinay lang, sapagkat kapag kayo ang gumawa nito, tiyak mas magugustuhan ninyo kapag kayo na ang nagluto. Gamitin din ninyo ang oras na ito upang magkaroon kayo ng bonding ng inyong pamilya at sama-sama kayo magbalot ng inyong mga pastil na kakainin. At mamaya makikita ninyo may dinagdag din na kumakaragdagang ingredients pa, yun lamang ay optional, lalo na sa pag-garnish. Tingnan ninyo kung paano ko ito binabalot. Itinupi ko ang unang bahagi sa ibabaw, nilagyan ko ng konting disenyo at isinarado ko ang magkabilang gilid. Siguraduhin nyo lamang na ang ibabaw na bahagi ang una ninyong tutupiin. Tingnan ninyo kung paano ko ito itinupi. Uulitin ko. Ayan. At ang dalawang dulo ay itupin ninyo patalikod. Ayan na ang ating finished product. O hindi ba? Sa tiyak ko, pag kayo ang gumawa nito, mas magiging creative pa kayo at malaya kayong makapagdagdag ng anumang disenyo. Okay ba? Ito ang aking ginawang pastil. Dinagdagan ko ito ng nilagang itlog, atsara, at saka siling labuyo. At sa kabilang bahagi naman nito ay dinagdagan ko rin ito ng pickled na cucumber o ng pipino. Sana nagustuhan ninyo ang reseping ito